Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Binasang ang mama. Kaya ba siya ang sabi ng iba, masarap ang tahong? Ang sabi ko naman, kumpormi sa tahong. May tahong, tahongan, may tunay na tahong. Ang gusto kong tahong ay tahong sa yabong. Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Binasang ang mama. Kaya ba siya ang sabi ng iba, masarap ang mani? Ang sabi ko naman, kumpormi sa mani. May mani-manihan, may tunay na mani. Ang gusto kong mani, may butas sa gitna. Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang ang mama? Binasang ang mama. Kaya ba siya ang sabi ng iba, masarap ang bunay? Ang sabi ko naman, kumpormi sa bunay. May bunay, bunayan, may tunay na bunay. Ang gusto kong bunay ang bumibitay. Bakit ba siya binasang ang mama? Bakit ba siya binasang